Ganyan kaganda yung ano dito, market. Mag-BJ muna tayo. Hanggang magkano? Yan, makarigyan nila dito. Daingan nila yan. Dito kami ngayon sa ano, market ng Alaminos. Magtatanong din tayo ng mga longganisa nila kung magkano. So tara. Dito naman kalinis yung market ng Alaminos. Maghanap kami ng karinderya. Yan, yung karinderya nila dito. Tingin muna tayo mga ulam dito. Yung mga kakanin din. Dito, daingan. Ito yung mga daing nila. Yung mga bangos, boneless. Baka masira ito eh. Pag walang cooler. Wala kasing cooler eh. Paano kapag mainit? Sobrang init. So may compartment kasi, ma'am. Baka masira. Daingan nila yan. Tapos ang namin kumain ni Paul. So magtatanong tayo mamaya kung magkano yung longganisa. Kasi ang bentahan dito hindi per kilo, per dozen yung mga longganisa nila dito. Kantin ko talaga dito. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga itsura ng longganisa nila. So tapos na kami kumain dito. Tapos na kami kumain. So pahinga lang tapos larga uli para makapunta na kami doon sa may Lookup, doon sa may 100 Island. Tara, tanungin natin yung ano nila. Ganito yung mga longganisa nila. Magkano yung mga ano nyo, bite nyo? Ito yung large nyo? Oh, yes, sir. Large po yan. Fresh meat ang gamit mo. Hanggang magkano? 120 mga, sir. Medium nyo? Meron po, medium. 90. 90 yung medium nila. Yung itong bite lang. Bite size 60. Ito yung medium 90. Medium 90. Yung large nila 120 ng isang dosena. Hindi siya per kilo yun, no? 12 dosena. Magkano isang dosena ng ganun? 60. Ito, 12 piraso na yan. Pag dosena. Ito, marami dito. Ayun, no? Ganyan yung mga longganisa nila dito. Ganyan. Bumibili yung manager ko. Dapat ko. Every 5 dozen medium na lang naman dyan. Ay, medium meron. Frozen na. Frozen na. Hindi naman siya talagang yung same price pa rin po. Oo, yung Hindi naman po mag-iba yung lasa pag frozen. Hindi, mas masarap. Na-freezer na para pang biyahe na. Pangbiyahe na. Hindi ka nag-ice. Hindi naman siguro mamamay sa amin. Hindi po. Tamang-tama lang. Hindi po ba kayo mamamay sa loob ng bus? Hindi. Kasi nakabalot yan. Ibabalot po yan sa plastic jar. Inisip ko, ang dami pang mga bilihin doon. Ilan mo na? Ayun eh. Mga ano nila. Meron kayong pinagbibilan dito eh. Yung ano? Ilan dosena? 6. 6 na dosena. Magkano yung ano? Yung large? Large, 120. Pwede 115 po. 115 ang last price niya. 110. Ilang pa doon? Tatlong dosena. Tatlo. 345 po. 345. Ngayon no, yung mga iba. Halos Dinala lang namin dati. ito yung specialty nyo rito eh, no? Oo, ito. Anong tawag dyan, te? Yung longganisa na yan? Kasi mabawang to eh. Mag-garlic siya yung ano niya, flavor niya. Ito kunti tubig lang. Tapos lalabas yung mantika sa ganun. Oo. Ito magpasarap na tayong kahapon. Magbabadaan din. Pag niluto to kahit di na iwain, no? Iwain lang konti. Ganyan. Ayan lang. Ganyan po. Divider na kasi yung tingting. Tapos kunting tubig lang po, lalabas yung mantika na yun ang pangkaluto. Ayan, tatlong. Divider niya pala to yung stick. Oo, yan po ang divider niya. Yan ang Yan yung mga palatandaan ano, ng dami oh. Dito yan. Sa may Alaminos Market. Ano po, ilang dosena po? Tatlo. 110. 110. Tatlo. Pag nabigyan ka na po. Dinayo pa namin yan eh. Galing pa kami sa na eh. Yun. Salamat o. Dito nagtatawaran pa. Nabigay sa atin ni ate ng ano, 110. Kasi mga dayo, gano'n.
Kaso kulang. Balik ko na lang 'to yung kulang. Ayan, yan yung mga specialty nila. Pa sila dito, may daingan din sila dito. Di ba nasisira yun? Kaso sa ano te, sa may estribo kasi namin lalagay yun. Hindi siya masisira. Pero kung may kulang kami, saan ang pagmamalahan? Pabili kami 3 dosena, 110 ang bigay niya. 3 dosena, 110 bigay. Ano niya? Ayan, tinom. Lang saan yan? Amelia Romano. Meat dealer din na meat. Meron dito. Hindi ka tayo prutas. Prutas. Amela. Ayaw, prutas. So, may pasalubong na tayo. Alaminos, longganisa, yung may mga stick. Yung stick, kala ko yung ano yun eh. Kala ko yung stick pag kinain mo, may pantinga ka na. Hindi na siguro. Nabigay sa atin ng 110. So, bili kaya tayo ng ano dito. Ng prutas. Wala eh, puro taba yung kinain natin po eh. Anong bibili natin prutas po? Doon, no, saging. Tara Paul, tingnan natin doon. Yan si Polo. Paul. Yan. Parang malingkin na kami San Mar. Malingkin na kami dito. Uwi na kami rin San Marcelino. $70. May ano, rambutan. At mamaya babalik na kami doon sa Lukap eh. Mga lettuce dito, may mga gulay dito. Maganda yung ano nila dito, market nila, napakalinis. Bakit? Tara pala. Lima tayo. Buko. Kami taglilima. 10. Hindi, 10. 10 kay kuya. 500 na yun ang dito. Uy, dumi na. Mag-BJ muna tayo. Buko Diyos. Yan yung market nila dito, parang mall eh, oh. Pag nilakad namin kuya yung Lukap, ilang minuto yun? 30 minutes siguro. Tawag na, mag-tricycle na lang kami. Malayo pala. Oh, ganyan kaganda yung ano dito, market. Lawak eh. Hiwalay yung mga bilihan ng mga ano dito, gulay. Pero napakalinis kahit magsasama-sama. Yung isdaan din natin nakita. Saan ba banda yun? Dana natin. Ganyan ang trolley dito, hila-hila. Pagdating mo, good na yung galing. Yan na yung sakay ng kanito, ang Lukap. Lukap? Ha? Si Polo, baba kami ng ano? Bayan. Kasama ko. Kasi mamayang hapon, uwi na rin kami. Biyahe na naman kami mamaya. AR Lakpatero, malalakbay na handang magatid ng mga